Sino yung kausap mo? Sisi. Wala. Sino yun? Yung kaibigan ko lang yun. Tara sa kwarto, tulog na tayo. Sige, mauna ka na. Susunod na lang ako. O, Tay. Kayo po pala. Mano po, Tay? Tay, para sa akin ba yung dala mo? Pasensya na anak. Para sa nanay mo to. Ikaw naman, hindi ka na mabiro. Siyempre, para sa itong dala ko. Salamat, Tay. Ang ganda naman neto, Tay. Alam mo talaga yung paborito ko. Nako, Jerry, dapat hindi mo sinasanay itong anak mo na laging merong bago. Hayaan mo na ako, mahal. Masaya ako na nakikitang masaya ang anak natin. Oo, alam ko naman yon, pero hindi maganda na laging binibili mo yung mga gusto niya. Nag-iisang anak natin si Myla. Kaya ayos lang, nabilhin natin lahat ng mga magustuhan niya. Hay nako, ikaw bahala. Teka, kumain ka na ba? Oo, kumain na ako sa site. Kasama ko yung mga kasamaan ko. Sige, alis muna ako. Kailangan ko mag-grocery kasi naubusan na tayo ng stock sa rep. Sige mahal, sumabay ka na sa akin at may kukunin din ako sa site. Sige, Myla, maiwan ka na namin ng tatay mo. Sige po, mag-ingat po kayo. Sige. O, Nay, anong nangyari? Bakit po kayo umiiyak? Myla, ang tatay mo. Bakit, Nay? Ano ba talagang nangyari kay tatay? Anak, iniwan na tayo ng tatay mo. Nabangga siya ng kotse kanina. Ha? Hindi tayo pwedeng iwan ni tatay, Nay. Hindi pwedeng mangyari to. Nay, nahuli na po ba ang gumawa nito kay tatay? Dahil sa kanya, kaya nangyari to. Nakatakas yung driver. Pero pinaghahanap na siya ng mga pulis. Napakawalang puso niya, Nay. Sana mahuli ang gumawa nito kay tatay. Oh, anak, gising ka na pala. Huwag niyo nang itago, Nay. Halata namang problemado kayo. Pasensya ka na, anak. Ang hirap kasi simula nung mawala ang tatay mo. Andito pa naman ako, Nay. Hindi ko kayo iiwan. Ito na lang yung pera natin sa bangko. Hindi ko alam kung mapapagtapos pa kita ng kolehiyo. Wala po bang naiwan si tatay na pwede nating ibenta? Ang totoo niyan, puro utang sa bangko ang tatay mo. Baka pati itong bahay makuha.
pag hindi ko agad nabayaran. Huwag kang mag-alala, Nay. Makakaya din natin to. Yung motor at kotse, pwede naman natin ibenta yun, di ba? Yung kotse, anak, hindi pa natin pwedeng ibenta kasi hindi pa natin tapos bayaran. At yung motor naman, kulang pa para sa lahat ng utang ng tatay mo sa bangko. Anong gagawin natin, Nay? Paano tayo makakabayad sa lahat ng naiwan na utang ni tatay? Huwag ka mag-alala, anak. Gagawan ko ng paraan. Kung kinakailangan magtatlong trabaho ako, gagawin ko para maubos lahat ng utang ng tatay mo sa bangko. Anak, ikaw mo nang bahala dito ah. May trabaho pa kasi ako. Sige po, Nay. Nay, makapagluto na ba kayo ng almusal? Hindi pa nga anak. Pwede ba ikaw na lang magluto? Kasi kadarating ko lang kanina. 2 oras pa lang yung tulog ko. Ano ba naman yan, Nay? Alam mo naman papasok ako sa eskwelahan, di ba? Tapos ako pang magluluto. Anak naman, dapat kasi yung pagkain ng inuuna mo. Ayan tuloy, napupuyat kapag gabi. Kaya anong oras ka na nagigising? Magtulungan na lang tayo, anak. Para sa'yo din naman tong ginagawa ko. Kaya ako nagtatrabaho. Sige anak, alis na ako. Sige po, Nay. Myla, bakit dito ka natutulog? Nay, kayo pala. Nay, may inuwi ba kayong pagkain? Wala eh. Teka, ano oras na? Di ba may klase ka pa? Bakit hindi ka pumasok? Tinatamad po kasi ako magluto ng pagkain ko kanina. Kaya hindi na lang po ako pumasok. Anak naman, dapat bumili ka na lang ng ulam sa labas. Paano ako bibili? Hindi naman kayo nag-iwan ng pera, di ba? Bakit? Naubos mo na ba yung perang binigay ko sa'yo ng isang araw? Siyempre, ubos na yun, Nay. Saan makakarating yung 500? Gusto mo, pagkasyahin ko pa sa 5 araw yon. Sa pamasahe at pagkain pa nga lang, kulang na yon. Sinabihan naman kasi kita na magbaon ka na lang para hindi ka nabibili sa kantin nyo. Kasi mahal ang mga bilihin doon. Magbabaon? Tapos ano na lang ang sasabihin ng mga kaibigan ko? Na dilata lang ang baon ko? Alam mo naman yung sitwasyon natin, anak, na hindi na tayo katulad ng dati, nung nabubuhay pa ang tatay mo. Kaya sana maintindihan mo kung bakit tayo nagtitipid. Lagi na lang ganyan ang sinasabi mo. Bakit? Kasalanan ko ba kung may naiwang utang si tatay? Para pati ako mahirapan ng ganito? Myla, anak! Si Myla yun ah. Anong ginagawa niya dito? Myla? Oh, Kuya JR, kayo po pala. Anong ginagawa mo dito? Wala ka bang pasok? Meron, pero hindi ako pumasok. Pwede ba akong umupo sa tabi mo? Ay, sige kuya. Bakit di ka pumasok? Sayang naman yung isang araw mo kung hindi ka papasok.
Naubos na po kasi yung perang binibigay ni nanay, kuya. Eh, ayaw ko naman po magbaon. Kaya hindi na lang po ako pumasok. Hindi dapat. Humingi ka na lang ulit sa nanay mo. Naku, sasabihin lang niya na wala siyang pera dahil pinambayad lang niya sa utang niya. Gusto mo ba ako na lang magbigay ng allowance mo? Oh, bakit natatawa ka? Bakit mo naman ako bibigyan ng allowance? Tatay ba kita? Ayaw mo pa kasing tanggapin yung panliligaw ko sa'yo eh. Kuya JR, nagpapatawa ka ba? Eh halos 15 years nga ang tanda mo sa akin eh. Seryoso ako, Myla. Simula nung magkakilala tayo, nagustuhan kita agad. Nag-enjoy ka ba sa pamamasya natin kanina? Oo naman, sobra. Salamat nga pala sa mga pinamili mo sa akin ah. Sa susunod na labas natin, mas madami pa ng bibilin ko sa'yo. O sige na, pasok na ako sa loob ah. Mag-iingat ka. Sige, Myla, alis na ako. Sino yung lalaking naghatid sa'yo? Aba! Kinakausap pa kita! Huwag kang bastos! Pwede ba, Nay? Sabihin mo sa akin, sino yung lalaking kasama mo kanina? Eh kung sabihin kong boyfriend ko yung kasama kong lalaki kanina, may magagawa ka ba? Boyfriend? Eh halos tito mo na yun ah. Kaya ba hindi ka pumapasok dahil inuuna mo yung pakikipaglandian sa kanya? Sa tingin nyo, gaganahan pa ako mag-aral? Ni isang damit nga, hindi nyo ako mabilhan. Buti pa nga nung nabubuhay pa si tatay, lahat ng gusto ko, binibili niya. Kaya ba dun ka sa lalaking yung nagpapabili? Eh ano bang pakialam mo? Eh di ba nga, hindi mo naman ako kayang bilhan ng mga ganyan? Kaya sa iba na lang ako magpapabili. Doon sa taong walang reklamo. Yun ba ang natutunan mo? Sa pagsama sa lalaking yon, ang bastusin ako? Eh kung ginamparan mo sana ang pagiging ina mo sa akin, eh di sana, hindi ko kailangan tanggapin ang mga to mula sa ibang tao. Anak, saan ka pupunta? Aalis na ako sa impyernong bahay na to. Total, ang mahalaga lang naman sa'yo, yung mga utang na naiwan ni tatay. Hindi totoo yan, anak. Pwede bang wag ka na umalis? Aalis na ako para hindi na ako dagdag sa mga problema mo. Anak, wag ka nang umalis. Pag-usapan natin to. Parang awa mo na, anak. Wag kang umalis. Wag mo akong iwan. Pwede ba? Pabayaan mo na ako? Dahil kaya ko ng sarili ko. Oh, Myla, halika, pasok ka. Maupo ka muna. Mabuti naman at napag-isipan mo yung sinabi ko sa'yo. At pumayag yung nanay mo na magsama na tayo. Wala akong sinabi sa kanya. Basta umalis na lang ako. Huwag kang mag-alala, Myla. Akong bahala sa'yo. Hindi kita papabayaan. Salamat, JR. Tsaka ako na bahala sa pag-aaral mo. Mamaya pala, lalabas tayo.
bibili tayo ng mga bagong damit. Talaga, JR? Oo, sakto. Kakukuha ko lang yung sahod ko kanina. Kaya mabibili mo lahat ng gusto mo. Oh, bakit? May problema ba? Naalala ko lang kasi si tatay. Dati, siya ang bumibili ng mga gusto ko. Hayaan mo. Nagayain ko ang tatay mo. Bibilin ko rin lahat ng gusto mo. Mabuti ka pa. Samantalang si nanay, walang mahalaga sa kanya, kundi puro utang na lang ni tatay. Hindi niya na ako iniisip. Huwag ka nang malungkot dyan. Halika, ipag-shopping kita para mawala yung lungkot mo. Salamat. Magtao ko lang muna. Hindi pa yung tumitigil yung pabilanan ng bangka mo. Kaya may ka pa sa matang tao. Sino yung kausap mo? Sisi. Ah, wala. Sino yun? Yung kaibigan ko lang yun. Tara sa kwarto, tulog na tayo. Sige, mauna ka na. Susunod na lang ako.